mapagpalang gabi sa ating lahat, sa ating JB family, at sa lahat po na nanonood sa ating live stream na ito ng Prayer Matters. Ngayong gabi, nagpapasalamat natin sa Diyos ang 2 taon na pinagkaloob niya sa atin. Tunay nga na 2 taon na po tayo no, na hindi tumitigil sa panalangin sa pamamagitan po ng segment na ito ng Prayer Matters. Kaya katulad po ng sinabi sa salita ng Diyos sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, that we must pray without ceasing. At salamat sa Diyos sapagkat ang Prayer Matters ay isa lamang po na naging tool para po patuloy na tayo'y makapanalangin. At sa gabi pong ito, 2 taon na nga po tayo at sa biyaya po ng Diyos, naroon po na nga po ang bawat panalangin na ating pong ginawa ay alam natin na mayroon pong kasagutan na natanggap po ang ating pong mga kapatid na nagbigay ng kanilang mga panalangin, no? At humiling ng panalangin dito po sa ating Prayer Matters. At praise the Lord, ito po ay napapanood po natin sa Facebook page ng Jesus Believed Up Church. At purihin po ang ating Panginoon dahil kung paano po na naroon na binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon sa segment na ito ng pag-celebrate natin ang ating 2nd year anniversary ng Prayer Matters. No? Kaya meron po tayong mga special Prayer Matters na gagawin po mamaya. Muli po, magandang gabi sa bawat isa. Tulad nga po ng aking sinabi, 2 taon na po ang ating programa. Ako po ang inyong lingkod, ang isa sa mga unang niyong nakasama nang magsimula ang Prayer Matters noong July 8, 2024. At kahit tayo po ay magkakahiwalay, pero salamat sa Diyos sa technology na meron tayo ngayon dahil pinag-iisa ng Diyos sa prayer and intercession sa pamagitan ng Facebook Live. Mula sa simpleng pagpapadala lang ng mga prayer requests sa mga taong may karamdaman, mga estudyante, mga kanilang pag-aaral, mga kapatiran nating may nararanasang problema at humihingi ng dagdag na panalangin hanggang sa paghingi ng panalangin ng ating mga J-Blue churches, maging sa mga malalaking mga pangyayari sa ating bansa, mga kalamidad, mga kaguluhan, ito po ay sama-sama nating itinataas at dinudulog sa ating Panginoon. Kaya tingnan po muna natin ang iba dito sa ating live stream, no? Mayroon po tayong papakitang mga pictures. At sa loob ng 2 taon po, marami-rami na rin po na ang naging answered prayer mula sa prayer items na isinesend sa atin ngayon ay mga buhay na katunayan na dininig ng Diyos ang ating mga idinulog sa kanila. Ngayong gabi nga po, ito ang ilan sa kanilang mga kwento ng answered prayer. Dito makikita natin ang isa na unang nagpadala po ng patotoo. Ito po ay mula po kay Pastora Jonah Alba na tuwing ating Prayer Matters ay lagi niya pong hinihingi, no? I-request ang panalangin na ito. Ito po yung kanyang patotoo. Sa amin pong family, since January 2026, idinulog na po namin sa Lord ang pagkuha ng board examination for pharmacy ng aming anak na si Amazing Grace. Grabe po, naging battle namin dahil hindi po madali pinagdaanan ng aming anak to the point na nais na niyang mag-back out. Pero sa biyaya po at habag ng Diyos, ay nalagpasan niya po ang matinding pagsubok na iyon sa kanyang buhay. And praise God, nakapasa po siya sa kanyang board examination na may markang higit pa sa aming inaasahan. At ngayon ay ganap na siyang lisensyadong pharmacist. Praise the Lord. Glory to God po dahil po sa mga panalangin at laging paghingi ng tulong sa ating programang Prayer Matters
tinugon po ang aming napakahalagang panalangin na ito. Glory to His name. Hallelujah. Purihin po ang ating Panginoon, no? Ay makikita po natin na hindi po nawawala ng saysay ang naroon po na mga hinihiling po natin o idinudulog sa panalangin sa pamagitan po ng programang ito ng Prayer Matters. At mula naman po kay Sister Aiza Alam ng J. Blue Molino, ito po yung kanyang patotoo naman po. September 2024 po ay nag-prayer request po ako para sa best friend ko na si Lovelyn, nasa Norway siya. Praise God po for the successful operation. Natanggal na ang bukol sa breast niya at di delikado, inalis lang para di lumaki at lumala. Ngayon, nag-work na ulit sa Norway. Minsan pa, pinatunayan ni Lord na buhay siya at makapangyarihan. Walang malayo sa Panginoon para di maabot ang mga panalangin natin. Amen. Praying na makilala niya ang ating Panginoon sa isang malalim at bibliyang kaparaanan. Ito po, to God be all the glory. God bless us all. Amen. Ito po yung patotoo ni Sister Aiza, no? Kaya makikita po natin na yung kanya pong friend na yon na bagamat nasa Norway, purihin po ang ating Panginoon dahil ang Diyos na ating tinatawagan ay Diyos na sabi nga, He is an omnipresent God. Ibig sabihin, He is present everywhere, no? Kaya wala pong malayo o malapit, no? Naroon na kayang-kaya silang abutin ng ating Panginoon. Basta naroon lang po yung ating pananampalataya. Kaya purihin po ang Panginoon at salamat sa ating Panginoon na sa bawat prayer item na ating pong idinulog sa Kanya ay may kasagutan. At sa susunod na Lunes po, ang pangalawang segment nitong anniversary natin ay maririnig pa po natin, no, yung pong ilang mga patotoo ng ating mga kapatid, no? At dalawa lang po muna ang ating ipinahayag ngayon, pero sa isang Lunes po ay maririnig pa po natin ang mga kadakilaan ng ating Panginoon. Ngayon naman po bilang bahagi ng ating anniversary special, ang ating pagtutuunan ng pansin sa panalangin sa gabing ito ay ang prayer for healing o kagalingan. Hindi lamang po tayo magpo-focus sa physical, ipapanalangin rin po natin ang mental and emotional health. Bago po tayo manalangin, tayo po muna ay magbababad sa presensya ng Diyos. No? Makinig muna po tayo sa isang worship song na nagpapahayag na tunay nga na dakila ang ating Panginoon. Siya ang Diyos na tunay na dapat pagkatiwalaan sa lahat ng bagay. Amen. Makinig po tayo. Praise the Lord. Panginoon, tunay nga na dakilain ka sa buhay ng bawat isa sa amin. At sa oras na ito, tayo po ay darako na sa ating panalangin. At alam po natin, katulad po ng ating na inawit ngayon, no? Dakila ang ating Diyos, no? Kaya walang sabi nga, hindi tayo naroon na magsasawa na tumawag sa Kanya. Sapagkat siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na tumutugon ng ating mga panalangin. Katulad ng sinabi niya sa Jeremiah 33:3 that if we will call unto Him, He will answer us and He will show us great and mighty things which we know is not. Kaya sa gabing ito, tayo po ay sama-samang dumulog sa harapan ng ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Father, in the name of Jesus, sa oras pong ito, tinataas po namin, Panginoon, ang mayroong mga sakit at karamdaman sa oras na ito, sa pagkakataon na ito, saan man po sila naroon, Panginoon, dalangin ko po, Diyos, na ang inyong mapaghimala at mapagpagaling na kamay ang siyang humipo sa kanilang mga katawan, Panginoon, mula ulo hanggang talampakan. Yes, oh Lord, hallelujah, katulad po nila Kuya Ferdy, Lord, hallelujah, nila Sister Doris, oh God, Father, in the name of Jesus, hayaan niyo, Diyos, hallelujah, patuloy po na ang pagkalingan niyo, ang pagsama niyo, Panginoon, Lord, ang katotohanan ng inyong salita na sa inyong mga latay, sila, Panginoon, kami ay pinagaling niyo na, maranasan nila ito ngayon, sila Ate Piling, Panginoon,
At sino pa man po ang mayroong sakit at karamdaman na nararanasan sa oras na ito, kilala niyo po sila, abutin niyo sila, O Diyos, ng inyong kapangyarihan in the name of Jesus. Maging yung po mga nakakonfine sa mga ICU, sa emergency rooms, Lord, sa mga hospitals, Father God, yung mga bedridden na at patuloy na lumalaban sa kanilang buhay, Father, in the name of Jesus. Dalangin ko po, Panginoon, na sa pagkakataon na ito, gumawa po kayo ng himala sa kanila. Lord, hayaan niyo, Panginoon, na maranasan kanila, Lord, hallelujah, in the name of Jesus. Let your divine intervention be upon them, O God, in Jesus' name, hallelujah. At hayaan niyo, Panginoon, na patunayan niyo, Lord, na tunay nga na kayo ang dakilang manggagamot, Panginoon. Walang imposible sa inyo, O Diyos. Hallelujah. Lahat po ng sakit, lahat ng hirap, dinala niyo na doon sa krus ng Kalbaryo upang kami, Panginoon, ay magkaroon ng tunay na kagalingan, kalayaan na nanggagaling sa inyo. Yes, O God, in the name of Jesus. At maging, Panginoon, yung pong nag-undergo ng chemotherapy, Lord, mga dialysis, oral medication, Father, in the name of Jesus, we pray, O Lord, hallelujah, mangusap po kayo sa kanila, Panginoon, hallelujah, na naroon, O God, na ang kaparaanan niyo higit sa aming kaparaanan at ang inyong, Lord, hallelujah, kaisipan ay higit sa aming kaisipan. Father, in Jesus' name, hallelujah, Lord, sa pagkakataon na ito, pakita niyo sa kanila ang mga tunay na, Lord, nagmumula ng kagalingan, Panginoon, lalo na po yung mga natural, Panginoon, yung mga, Lord, yung mga halaman, Panginoon, sapagkat nilikha niyo mga bagay na ito para po sa kagalingan namin, Panginoon. Kaya, Father, in the name of Jesus, hayaan niyo po, Panginoon, na sino man sila, Panginoon, hallelujah, gumawa kayo ng himala, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, oh God, hallelujah, Lord. Ipakita niyo sa kanila ang mga tunay na solusyon, Panginoon. Yes, in Jesus' name, ang mga halamang gamot na yon, Panginoon, na nilikha niyo, oh God, hallelujah, ay naroon na balingan nila, Panginoon, upang makamtan nila ang tunay na kagalingan na nanggagaling sa inyo in the name of Jesus, oh God. Yes, in Jesus' name, Father, in Jesus' name. Salamat, salamat, Panginoon, sapagkat wala pong imposible sa inyo, Panginoon. Hallelujah, sino man, Lord. Hallelujah, na sa gabing ito, Panginoon, ay nakakaranas ng mga sakit at karamdaman in Jesus' name. Hallelujah, let your healing touch be upon them, O God. Send forth your angels to take charge over them, O God, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, O Lord. Hallelujah. At Lord, hindi lamang po mga physical na sakit, Panginoon, kundi ang mga dumadanas, Lord, ng mga emotional and mental, Lord, na sakit, Panginoon, let healing flow over their lives, O God, in the name of Jesus. Father, tinataas ko po ang mga nakakaranas ngayon ng anxiety, depression, post-traumatic stress disorders, mental health, yes, disorders in Jesus' name. Father, sa oras na ito, alam po namin, Panginoon, na tanging salita niyo lamang ang maroon, Panginoon, makakapag-alis ng mga sakit na ito in the name of Jesus, oh God. Yes, kaya hayaan niyo po na Lord, gawa po kayo ng kaparaanan na makarinig sila ng inyong buhay at makapangyarihan salita, Panginoon, sa anumang kaparaanan, O God, hallelujah. Lord, sa mga cellphone na hawak nila, hayaan niyo, Panginoon, na makarinig sila, Panginoon, ng inyong salita, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, kayo nagsabi, kahit bato ay kaya niyong gamitin. Kaya, Father, in the name of Jesus, make a way for them, O God, para po mapagtagumpayan nila ang mga anxiety na yon, mga depression na yon. Yes, O Lord, in the name of Jesus, sapagkat alam ko po, Panginoon, na ang battle ay nasa isipan. Kaya kailangan po na ang isipan na yan ay mabago sa pamagitan ng inyong buhay at makapangyarihan salita. Katulad ng sinabi niyo, O Lord, sa Romans 12:2, Panginoon, that we must not be conformed to this world, that we must be transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God, O God, in the name of Jesus, O Lord. Yes, in Jesus' name, in the name of Jesus, Lord. Hallelujah. Let the power of your word move, O God, over those people, Lord,
who are suffering from anxiety, depression, O God, in the name of Jesus, O Lord. Salamat, Panginoon. Make a way for them, Lord, na ma-encounter kanila, Panginoon. Yes, in Jesus' name, Lord, lalo na po ngayong kapanahunan na ito na malapit na kayong dumating, maraming mga paraan, Panginoon, na kung saan ang inyong salita ay nasusulat, naririnig. Lord, tulungan niyo sila, Panginoon, sa tulong ng Santong Espiritu. Yes, in the name of Jesus, make a way for them, O God, to encounter you, Lord, to receive your intervention in Jesus' mighty name. Yes, in Jesus' name. Gayon din, Panginoon, tinataas ko po ang mga nakakaranas sa mga domestic violence. Yes, Lord, yung mga abuse coming from inside their families, intimate partners. Yes, in Jesus' name. Father, we pray, O Lord, hallelujah. Lord, yung po mga nagsasuffer ng mga abuse from other people, katulad po sa mga kanilang trabaho, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Father God, yung mga bullying, in Jesus' name. Father, I pray, O Lord, hallelujah. Lord, sa pagkakataon na ito, Panginoon, hallelujah, hayaan niyo po, Diyos, na ang inyong makapangyarihang kamay ang siyang kumilos sa kanilang mga buhay. In the name of Jesus, O God, in the name of Jesus, Lord, hallelujah, hayaan niyo po, Panginoon, na ang mga bagay na yun, Lord, hallelujah, ay mahinto na sa kanilang buhay in Jesus' name. Sa pamagitan, Panginoon, ng inyong divine intervention, Lord. Ang mga abuses na yon na kanila pong natanggap, Panginoon, ay tunay nga, Lord, wag manatili sa kanilang puso't isipan, O God, upang hindi sila manghina, hindi sila, Panginoon, naroon na, hallelujah, mawala ng pag-asa, O God, sapagkat sa inyo ay may pag-asa. Kaya, Father God, sa oras na ito, Lord, hallelujah, lalo na po yung mga OFWs, Lord namin, Panginoon, nasa iba't ibang bansa na nakakaranas, Panginoon, ng mga abuse sa kanilang mga amo, Father God. I pray, O God, hallelujah, na katagpuin niyo po sila. Lord, bigyan niyo sila ng lakas, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, ang himala niyo, Panginoon, ay kanilang maranasan ng pagsama niyo. Yes, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, in Jesus' name, in the name of Jesus, O Lord. Hallelujah. Lord, hallelujah. Gayon din po, Panginoon, ang mga Lord, nakakaranas sa mga sexual abuses, oh God. Hallelujah. Father, I pray, oh Lord, hallelujah. Let your power move, oh God. Yes, in the name of Jesus, oh Lord, in the name of Jesus. Ang mga naabuso po sexually, Father God, I pray, hayaan niyo po, Panginoon, na Lord, makalaya sila, Panginoon. Hallelujah, sa trauma, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, dahil sa kanilang naranasan. Yes, in Jesus' name, iparanas niyo sa kanila, ipaunawa niyo sa kanila, Panginoon. Ano man ang nasira na yon, Panginoon, ay kaya niyong buuin, O God, in the name of Jesus, Lord. Hallelujah. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa kanilang mga buhay, Lord, lumapit sila sa inyo sila tumawag, Panginoon, sa inyo sila magpakumbaba. Alam ko, Panginoon, na sila po ay patatawarin nyo. Lord, naroon na palalakasin nyo, Panginoon, palalayain nyo, God. Hallelujah, sa mga masamang, hallelujah, trauma na yon na kanila pong pinagdaanan in the name of Jesus. In the name of Jesus, oh God. Hurabasyanda karabasyaka babakarabayande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, Father, in Jesus' name, hallelujah. Hayaan niyo po, Panginoon, ang mga gumagawa ng mga ganong kasamaan, Panginoon. Hallelujah, ay naroon, Panginoon, na kayo ang mag-judge sa kanila, Panginoon. Yes, in Jesus' name. Yes, sa pangalan ng Panginoong Jesus, kilala niyo po sila, O God. Yes, kaya Lord, ang dalangin po namin, kayo ang magbigay ng tunay na hustisya sa mga nabiktima nila, Panginoon, in the name of Jesus. At kayo rin, O Lord, ang humatol sa kanila, Panginoon, na sa paghatol na yon na kanilang mararanasan na nagmumula sa inyo, wala silang magagawa, Panginoon, kundi magpakumbaba, ng tawad sa inyo in the name of Jesus. At anuman pong consequences, O Lord, ang nararapat ay ito'y maranasan nila para malaman po nila, Panginoon, na katulad ng sinabi niyo sa inyong salita, hallelujah, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang regalo niyo ay buhay na walang hanggan. Kaya Father, in Jesus' name, hallelujah, kayo po siyang manguna, Panginoon,
Let your divine intervention, O God, in the name of Jesus ay maranasan ng mga biktima sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Yes, in Jesus' name. Maging Panginoon ang mga hallelujah patuloy na naroon, O God, na hallelujah, nalululong sa mga masamang bisyo, katulad po ng drugs. Lord, in the name of Jesus, Lord, ang mga smoking, in the name of Jesus, gambling, in Jesus' name, lahat ito, Panginoon, alam ko ito yung mga espiritu. Father, in Jesus' name, I break the power of those spirits sa mga buhay ng mga na bibiktima ng mga bisyong ito in the name of Jesus. Yes, in Jesus' name. Hallelujah, Father, in Jesus' name. Hayaan niyo po, Panginoon, ang mga nabibiktima, Panginoon, o nalululong sa mga bisyong ito'y makalaya sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, in Jesus' name. Lord, wala pong imposible sa inyo, Panginoon. Make a way for them where there seems to be no way. Yes, in Jesus' name. Ang tunay na kalayaan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, ay kanila pong maranasan. In Jesus' name, maawat mahabag po kayo sa kanila, Panginoon. Yes, in Jesus' name. Hayaan niyo po, Panginoon, na ma-encounter kanila sa kanilang buhay, Panginoon, upang sila ay tunay na magkaroon ng kalayaan na nanggagaling sa inyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, makarinig sila ng inyong salita, makilala kanila sa kanilang buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Yes, in Jesus' name. Hallelujah, maging Panginoon ang mga pamilya, Lord, na naroon, Panginoon, na nakakaranas ng mga broken relationship mula sa mga magulang, Panginoon, sa mga anak. Yes, in the name of Jesus, mga untimely death in Jesus' name. Yes, in the name of Jesus, Father, in Jesus' name. Patuloy po, God, hallelujah, na kayo ang Diyos, Lord. You are the repairer of the breach, O God. You are the repairer, Lord, of the relationship na nasisira at nawawasak ng kaaway. Yes, in the name of Jesus, oh God. Kaya Father, we pray, Lord, for every family na nakakaranas, Panginoon, ng mga broken relationship. Father God, I pray, Lord, manguna po kayo sa kanila, Panginoon. Hallelujah, Lord. Touch their lives, oh God, in the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, oh Lord. Hayaan niyo po ng espiritu ng pagpapatawad, Panginoon. Hallelujah, tunay na pagkakaisa at pagmamahalan ang maranasan, O God, ng mga pamilya, Lord, in the name of Jesus, upang sila ay makalaya, Panginoon, sa mga wasak na relasyon. Yes, sa pangalan ng Panginoong Jesus, sa pangalan ng Panginoong Jesus, in Jesus' name. Yes, in the name of Jesus. Maging Panginoon, hallelujah, hallelujah, ang mga hallelujah, ang mga aksidente, Lord, in the name of Jesus, mga survivors sa mga calamities, na situation katulad po ng earthquake, typhoon, Lord, mga man-made calamities, Father God, yes, in Jesus' name, katulad ng sinabi nyo, in the last days, oh God, hallelujah, naroon Panginoon na magkakaroon ng mga lindol, ng mga, Lord, mga sakuna, Panginoon, yes, in Jesus' name, Father, I pray, oh God, hallelujah, na ang pag-iingat nyo ang maranasan, Panginoon. Lord, katulad po ng mga pagputok ng bulkan na yon, ng Kanloon, Lord, doon po sa Bicol, ang Mayon, Lord, na kung saan mga nagsasabay-sabay dito po sa Taal, in the name of Jesus. Father, I pray for your divine protection and guidance sa mga kababayan naming nakatira sa malapit doon sa mga lugar na iyon. Hayaan niyo po, Lord, na magkaroon sila ng listo, gising na isipan, Panginoon, na sila'y sumunod sa mga instruction, Panginoon, ng mga LGUs, Lord, sa kanilang mga lugar upang hindi po sila mapahamak in the name of Jesus. At higit sa lahat, Panginoon, tumawag sila sa inyo sapagkat kayo ang nagsabi, those who call upon the name of the Lord will be saved, O God. Yes, in Jesus' name, in the name of Jesus, O God. Lord, salamat po, O God, sapagkat alam po namin, O God, hallelujah. Lord, sinabi niyo, Lord, we must redeem the time for the days are evil, O God. At Lord, mararanasan lamang namin, Panginoon, hallelujah, ang tunay na proteksyon at gabay sa pamamagitan lamang, Panginoon, ng aming tunay na pagtitiwala, Panginoon, at pananampalataya sa inyo. Kaya Father, in Jesus' name, patuloy po na
Itinataas po namin ang aming mga kababayan, Lord, ang mga binaha, Lord, na naapektuhan ng bagyong Inday in the name of Jesus. Yes, so Lord, maging ang mga kababayan pa namin, Panginoon, na inaapektuhan ng lindol doon sa Mindanao, sa Sarangani, sa Davao, Lord, sa Jensan, Father God. Tulungan niyo po silang Lord, makabangon, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, Lord. At ang mga nangangailangan, ang mga kinakapos sa kanila pong pagkain. Lord, Father God, make a way for them, O God. Lord, patuloy po na pagpalain niyo, Lord, ang mga kababayan namin na malalapit sa kanila na tumutulong. Higit sa lahat, ang LGUs, O God. Yes, in the name of Jesus, hayaan niyo po na magampanan ang mga kanilang tungkulin, Panginoon, na Lord, pag-alalay, Panginoon, sa aming mga kababayan na nasalanta, Panginoon, at naapektuhan ng mga kalamidad in the name of Jesus, O God. Yes, in the name of Jesus. Yes, O Lord, patuloy namin itinataas din ang aming bansa. Salamat sapagkat, Lord, alam po namin na ang aming bansa ay pinili nyo, Panginoon, upang malwalhati ang pangalan nyo. Father God, hayaan niyo po na sa bansang ito, Panginoon, magkaroon ng tunay na repentance, O Lord. Hallelujah sa lahat ng gawa ng kaaway, katulad po ng idolatry, Lord, ng witchcraft, Lord. Hallelujah, corruption in the name of Jesus. Father, we humble ourselves, Lord, before your sight, Lord, sa oras na ito, sapagkat sinabi nyo, hallelujah, Lord, hallelujah, na kung ang inyong mga anak, Panginoon, if your people who are called by your name will humble themselves and pray and seek your face and turn from their wicked ways, then you will heal you will hear our prayers and you will heal our land. Kaya Father God, hayaan niyo po, Panginoon, na naroon na tumayo ang mga tunay na Kristiyano, magtulong-tulong, magsama-sama, na magpakumbaba, Panginoon, in behalf of our country, in behalf of our leaders, so Lord. Yes, Lord, patawarin niyo po ang aming pong mga leaders, Lord, sa bansang ito in the name of Jesus, oh God. Tulungan niyo sila na makalaya, Lord. Patawarin niyo sila. Ang kahabagan niyo yung maranasan nila. Salamat sapagkat ang panahon na ito'y panahon na kung saan ine-expose niyo ang mga Lord, hallelujah, naroon, Panginoon, na gumagawa ng katiwalian sapagkat, Lord, pinagagaling niyo ang aming bansa, Panginoon. Kaya alam namin, O Diyos, that you are in control of everything, O God. Ang healing nyo, hallelujah, ang kagalingan na nanggagaling sa inyong mararanasan ng aming bansa sapagkat ang gobyerno ng Pilipinas ay nasa inyong balikat. Lord, salamat ng marami sapagkat alam po namin, O Diyos, na sa inyo ay walang imposible. Salamat sa kagalingan ng mga may sakit at karamdaman. Salamat po sa mga, Lord, naroon, Panginoon. Salamat sa kalayaan na ibinigay nyo sa dumadanas sa mga anxieties, ng depression. Salamat, Lord, sa kalayaan, Panginoon. Hallelujah na, Lord, na nabiktima ng mga bisyo, God. Yes, in the name of Jesus, mga trauma. Salamat sapagkat alam po namin, kilala niyo sila, Lord. Hallelujah. At alam po namin na kayo kumikilos, gumagalaw sa kanilang mga buhay. Sino man po sila, kayo nakakakilala sa kanila, Panginoon. We just claim, oh Lord, hallelujah, na ang panalangin na ito ay makakatulong sa kanila, Panginoon, sa kagalingan, sa kalayaan, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, oh Lord. Salamat po. At alam po namin, Panginoon, na hindi ka, Lord, hallelujah, naroon na tumitigil, Panginoon, ng pagkilos, oh Lord, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, oh Lord, hallelujah, sapagkat alam po namin, nothing is impossible unto you, Lord. And we claim, oh Lord, that you will show us great and mighty things which we know is not, Lord, sa mga panalangin na amin pong idinulog sa inyo sa gabing ito. Maraming pong salamat, O God. Hallelujah, sapagkat Lord, hallelujah, kayo ng aming nilapitan, kayo ng aming tinawagan, Panginoon, ay Diyos na buhay at handa na naroon, Panginoon, na abutin
ang mga dapat abutin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Maraming pong salamat. We claim the victory, Lord. We claim the answered prayer, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Father. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Muli po, maraming salamat sa mga nakasama po sa gabing ito para sa unang bahagi ng ating second year anniversary, At sa susunod pong linggo, magpapatuloy po natin ang ikalawang bahagi ng ating second year anniversary na sabi nga at ang ating po makakasama ay si Pastora Jonah Alba, Marami po ang nag-send na ng mga patotoo sa mga answered prayer na sabi nga ay nangyari nung sila po ay magbigay ng kanilang mga prayer request dito po sa Prayer Matters. At alam ko po na sa loob ng 2 taon na yon ay marami ang mga sinagot na panalangin ng ating Panginoon. Amen. Kaya purihin po ang ating Panginoon. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Stella Bedanya ng J. Blue Molino. Ito po ang programang Prayer Matters. Amen. Kaya good night po and God bless us all. Praise the Lord. Praise the Lord.